Good afternoon mga boss amo. Ada man ti katayon paayos na dual washing machine. Shout out gayam kin ipag kong Marilo Garcia Bautista. Bali ti ko na nga issue na natin dato ato kano kana spin dryer na mading agikot agugong lang. Bali ilatay kwa chinek up ko, tinester ko di makina na. Ayos mo ko na. Bali di duwang kwa na, duwang anto di makina na kay tatayen. Kaya dyan. Yeah. Atoy. Atoy, ito na di makina na. Bali ati duwang kapasitor na no ipa tayo, testerin tayo. May tatay at dati palo na nga duwa. Ay iti pakitaan no may iti makina palo dagiti duwang kuana kapasitor. Kaya kasi jay may tatay so nga binaklas ko pa ya. Binaklas ko mamin ato yung mismo nga unit bibiro ko dapat nga kasi magugong lang. Tapos tata awan medyo mayat mata amin. Tapos tati pinamayaklatan ato yung mismo nga makina indirektak. Bale kinabilak ti duwa nga kapasitor na ato ay kinabilak iti kapasitor na atoy tapos insalpak ko ti mismo nga kuryente ijay ijay nga namuan nga talaga nga ato kaya makina ti dati tama na tata dinamag ko di making bagi no kahit nga sukatan tayo ti makina nalatan ay kinagwin mo so nga sino katalata magtenti brand yung nga makina copper nga makina di gamit tayo tapos at testingin tayo putot. Sige di mangmangidyo ay kikas na ito planon. Muna na. Tapos at ni-open tayo close. Gidap. Gidap. Tapos at isira tayo man nag-open man dapat rin. Siyay, nangidyo man zing. Parang kaslaro plano ay. Sige tayo makita yo kay natarimaan tayo manan mga boss amo ay kinukasta kayo. Very good!